Guys, huwag po natin masyadong idiin yung kapwa natin. Alam po natin na napakarumi na ng background niya, marami siyang utang, marami siyang mga negative. Pero hindi na po natin kailangan na ukil-kilin pa yung lahat ng kabahuan niya. Lahat po tayo may kabahuan sa pagkatao natin, hindi po tayo malinis na tao lahat. So sana guys, baon na yung tao, huwag yun man masyadong ibaon. Nagdurusa na po siya, and beside, hindi pa po natin alam kung talagang sila nga yung pumatay, totaling gumawa ng krimen na yun na pumatay sa mag-asawang Japanese, which is hindi po natin talaga alam yung totoong nangyari. Possible po na part po sila ng crimes, pero hindi pa po napapatunayan na talagang sila ang pumatay sa mag-asawang Japanese. Kaya guys, ang sakit po para sa akin na nakikita ko po hachikuchi sa lahat ng mga vlogs, mga Pilipina, negative sides, mamamatay tao, maraming utang. Lahat tayo guys, dumaraan sa part na meron tayong problema. Kung sila man ang gumawa ng kasalanan na yun, nagdudusa na po sila. Pero huwag na po nating git-gitin, ibaon sa putikan lalo yung kapwa natin. Kasi yung reputasyon po natin mga Pilipino, lalo na po dito sa Japan, yung lalong nasisira. Sa ginagawa po natin, lahat po ng reputasyon natin, parang ano na po eh, inaano natin lalo para ma-discriminate lalo yung mga Pilipina. Kasi wala po tayong nakikita kundi puro negative side ang sinasabi nyo against sa kapwa natin Pilipina. Imbis na pag-pray natin sila, i-ano natin kung ano yung talagang nangyari. Dapat yung gawin natin, mas better na maghintay po tayo sa result na ginagawa dito sa Japan, dahil magagaling po ang mga Japanese. Hindi pa po nila sinasabi na yung dalawang kapwa po natin yung talagang pumatay totally sa mag-asawang Japanese. Kasi may possibility po na baka yung anak niya, baka. Kasi hindi natin alam kung bakit nangyari, kung paano nangyari. Kahit pa sabihin na may fingerprint sila, may dugo. Kasi nandun sila eh. Hindi may iwasan yun kung ano yung kaganapan sa yung time na namatay yung mag-asawang Japanese. So guys, huwag na po tayong magkalat pa ng mga negative sides against sa kapwa natin Pilipino. Kasi tayo po yung nakakahiya. Kagaya ko, dito, kunyari meron kaming mga pagpupulong kasama yung mga Japanese, tapos first time ko mag-meet, ipapakilala ko, tapos sabihin na, ni Jindes ka, parang natatakot akong sabihin na, Philippine Jindes, natatakot akong sabihin na, Pilipina po ako, kasi araw-araw sa news, nalabas po yung balita, again sa Pilipina na pumatay sa mag-asawang Japanese. So guys, huwag na nating dagdagan ang bigat at ang mga negative sides na sinasabi natin against sa kapwa natin. Ang gawin na lang po natin, mag-pray tayo na lumabas po talaga yung katotohanan. Kung sila po yung pumatay talaga, magdudusa po sila. Magaling po yung dito sa Japan. Magaling po sila. Lahat po, makukuha po nila yan. Kaya hanggang ngayon, under investigation pa rin po. Kaya, huwag po nating tuldukan yung case nila, na which is, hindi pa po natin alam kung ano po talaga yung totoong nangyari. Only God knows kung ano po talaga yung nangyari. Kaya sana, stop na po natin yung haka-haka, yung pag-judge natin sa kapwa natin. Mag-pray na lang po tayong lahat. At huwag na po nating ikalat yung mga masasamang ginagawa ng mga kapwa natin. Kasi, kasiraan po natin lahat yon. Hindi lang yung kapwa mo na si Hazel or Brian yung napapasama. Lahat po tayo napapasama. Dapat po, stop na lang po natin mag-pray para po matigil na po ito. Abangan na lang po natin yung talaga investigation dito sa Japan, kasi napakagaling po ng mga Japanese at lalabas po ang katotohanan. Yun lang guys. Nasasaktan po talaga ako para sa mga Pilipino dito sa Japan, na lalo na nadidiscriminate na tayo dahil lahat ng news, ayun yung lumalabas. Parang ang hirap, na Pilipina ako. Yes, I am Pilipina. Parang nihiya na rin po akong sabihin na Pilipina ako, kasi parang, tas ang nararamdaman ko, ginajudge na rin nila ako, dinidiscriminate na nila ako. Parang hinuhusgahan na nila yung pagkatao. Kaya guys, ingatan po natin yung mga nilalabas na ating vlog sa ating mga vlogs. Mag-ingat po tayo sa mga wordings na ginagamit natin, na hindi po natin masyadong ikakasira yung dignidad po ng mga Pilipino. Yun lang guys, maraming salamat. Di po ako nagmamalinis, pero sana po guys, hintay na lang po tayo sa result po ng investigation ng mga police po dito sa Japan. Mag-pray na lang po tayo na sana po lumabas na talaga yung totoong katotohanan kung paano nangyari yun. Maghintay po tayo, wag po tayong mag-judge ng tao. Yun lang po, thank you very much.